Mahigit 100 miyembro ng New People's Army sabay-sabay na sumuko sa Cagayan. Sundan sa report. Nasa 150 na miyembro ng New People's Army ang sabay-sabay na sumuko sa probinsya ng Cagayan. Ayon sa 5th Infantry Division ng Philippine Army, maituturing itong tagumpay sa kanilang tugon para magbalik loob ang mga miyembro ng mga makakaliwang grupo. Ito na umano ang pinakamaraming bilang ng sumuko sa loob ng isang araw. Voluntary silang sumuko after nilang ma-realize. So sa ating is we provide the information, we provide them the real information about our enemy. Tapos doon nare-realize nila na sila ay nililin lang, na-realize nila na sila ay niloloko. At nakita din kasi nila sa experience nila na kung sino yung nagsasabi ng totoo. Ilan na rin umano sa mga kaanak na mga miyembro ng Communist Terrorist Group ang nakikipag-usap sa Philippine Army na tulungan ang kanilang mga kaanak na magbalik loob. Nagsubli kayo, bumalik kayo sa pagsuporta sa ating gobyerno. No, eto lang ang gobyerno natin, wala nang iba. Kailangan tulungan natin yung gobyerno para yung gobyerno ay makakatulong sa atin. Tutulungan ng gobyerno ang mga nagbalik loob para makapagsimula muli. Bahagi ng pagbabalik loob ang pagsusunog ng watawat ng makakaliwang grupo. Poverty reduction, employment and livelihood. Titingnan po nila kung ano yung mga pwede nilang maitulong. Yan po ay combination yan ng mga different government agencies, no, like TESDA, DOST, DA, na iba pang government agency. Aminado ang Philippine Army na patuloy pa rin silang nakikibaka para malabanan ang insurhensya sa probinsya ng Cagayan. Kasama si Henry Domincil, Joan Punsoy, Balita Mianan.